has heart ailments po, Your Honor. Nung yung lola ko po, meron siyang sabi niya siya na siya naman daw pumunta na siya, hindi daw siya makapasok. Hindi ba yun? So that's why siya may apply the case for it. What is the role of Mayor Linya Lorano po? Also, I have actually, ako po, Attorney Dalventi Lorano at Alito po yung kapatid ko, my older brother, as our savior. So, knowledge po that my parents both has heart ailments po, Your Honor. Nung yung lola ko po, meron siyang So, lagi yung mysterious. May bahay kayo doon? May bahay kami. May pamilya kayo doon? Si Credence Kinayo. Mr. Chair, sir, if I may. Forming your group as a court. Diba? Kami rin ayaw din nila kasi wala ako gumisyon. Kasi umuwi kami na aking ama doon sa bahay ng museo. So sinabi nila members make appearance here, however, sa Atty. Lorano,